YouTube's channel! So for today's video, mag-JOLLIBEE mukbang ako. Kasi na-miss kong gumawa ng mukbang. So, tapos nag-crave ako sa Jollibee. So, mag-JOLLIBEE mukbang ako for this vlog. So, sana ba yung pagkain? So, ito lahat ng mga pinamili ko na pagkain sa Jollibee kanina. So, ayan. Meron akong jumbo fries and tuna pie. Ito siya. And then, meron din akong Jolly hotdog. Meron akong burger steak, tapos lumpiang Shanghai, and rice, and 2-piece spicy fried chicken, and rice, and meron ako ditong Coke float na parang natunaw na, tapos wala pang straw. So, okay, ayan. So, let's start! Okay, so I'm so tired actually kasi walang nakatutok na fan dito kasi baka mag-ingay. So, ayun. So, ang init-init talaga sa labas, so iinom muna ako ng pampalamig. Sayang natunaw na yung sundae sa taas. Nag-mix na siya dito sa Coke. So, ayun. Wait. Baka may chance pa na matikman ko siya. Hindi dito siya eh. Naglubog na eh. Ay. Wala. Naghalo na talaga siya. Okay. Wait. Kanina pa ka nagkikrave sa chicken. So, chicken muna. 2-piece spicy fried chicken. Ayan, favorite ko to kasi I really love spicy foods talaga. So, kung pwede lang, budburan nila ng 10 times ng chili powder kung pwede sana kasi I super love spicy foods. Open ko na din tong rice. Kasi sa mga napapanood ko, nagmumukbang, ang laki ng subo nila. So, ita-try natin yan. Parang naghahapunan lang. Kaya nagtatanghalian pala. Ano ba yun? So, messy ko kumain. Ang messy ko kumain. Kaya pala ang nagtataka ako, ba't parang ang konti ng order ko? May order pa pala akong spaghetti, hindi ko nasabi. Mali talaga. Nakalimutan kong sabihin or hindi na-punch. Ay, nako. Basta may in-order pa akong spaghetti eh. So, kaya ito na lang. Diba, the next time na lang. So, ito na tayo.
Jolly hotdog. Sana hindi ako ma-empatyo kasi kahapon na-empatyo ako. Grabe talaga, like, since tanghali hanggang gabi hindi na ako kumain kahapon kasi nga, grabe sakit ng tiyan ko, na-empatyo ako sa sobrang katakawan ko. Tapos nag-inom na ako ng gamot kahapon. So, try natin kung ito. Wait, bit ko lang. Ba't kulang-kulang? Ay, ito. Mali. Hinanap ko yung rice, ito pala. So, lumpiang Shanghai. Ayan. Isa din to sa masarap na pagkain sa Jollibee. Walang ano eh. Walang tissue, 'di ba? Ganun yung gawain natin sa pag nagde-dine-in tayo sa mga ano sa Jollibee or sa McDo, sa tissue natin nilalagay yung ketchup. Kasi wala na may ibang mapaglalagyan, 'di ba? Tapos mag-order din sana ako ng peach mango pie kaso wala daw sila. So, nakakasad. Kasi, grabe na din, parang nakakasad naman kasi hindi naman kompleto yung Jollibee without spaghetti, di ba? Hindi siguro nasama dun sa order ko. Kaya parang nagtataka ako, ba't parang konti? Konti pa ba ito? Sayang talaga. Parang siyang parang may kulang. Like that. Hindi ba talaga na-punch? Kasad naman. Baka nalimutan kong sabihin sa doon pag-order ko kasi sobrang gutom na ako. Siguro nalimutan kong sabihin na magbibili ako ng isang spaghetti. Try natin tong crispy na original tuna pie. Actually, hindi ako masyado mahilig dito pero parang ang tagal ko nang hindi natitikman to. Parang ilang taon na kasi hindi ko siya talaga favorite. So, in-order ko siya para matikman ko ulit kung anong lasa niya. By the way, this is spicy, no? Spicy ata to. Let's continue kasi namatay yung camera ko. So, kailangan ko nang bilisan kumain bago pag malubat yung cam ko.
gravy ba na nilalagay sa burger steak is yung gravy lang din sa fried chicken? Let me know, comment it down below kung pareho lang ba sila or hindi. One of my favorite food din sa Jollibee, itong Jolly hotdog. Kasi ang sarap ng hotdog nito. Masarap din ng cheese. Tsaka yung, I don't know what, ano itong nilagay nila na parang, basta. Hindi na siya crispy. I hate it. Alam mo yun, di ba hindi masyadong masarap yung... Hindi masyadong masarap yung... Ano, yung fries na hindi na crispy kasi parang lambot-lambot na. Parang kulang na sa akin tong drink ko na to. Ano kayang ibang pwedeng panulak? Last bite for this burger steak. Last lumpia na. Nakakasad. Parang ang kunat na. Ito na lang natira. 1 piece chicken. Parang yung panulak ko, parang naghihingalo na yung panulak ko. Hindi talaga ako maka-move on sa spaghetti kasi may kulang talaga eh. Yung talaga yung ano eh. Yung talaga yung hindi kompleto ang Jollibee kung walang spaghetti. Okay, last chicken. Favorite spicy chicken.
panulak na ulit ako. Yung pa fit and right, pero ang takaw naman kumain. Anong silbi ng diet na drinks mo, diba? Kung dami mo rin kumain. Okay, last chicken. Ang sarap talaga ng chicken ng Jollibee, no? Ang sarap din talaga ng gravy ng Jollibee. Ayun, grabing busog ko sa Jollibee mukbang na to. Like, I can't breathe. I can't breathe. Oh, no! Okay, sana naman hindi ako ma-empacho na naman kasi kahapon na-empacho ako. So, uminom ako ng gamot. What? Sa sobrang katakawan ko. So, ayun lang. Kamusta naman kayo? Gustong-gusto ko talaga mag-diet, pero parang hindi talaga. Parang hindi talaga kaya. So, ayun, thanks guys for watching this video. Kung may gusto kayong iba pang pagkain na imukbang ko, just comment it down below dahil magbabasa ka ng possible na mga pagkain na pwede kong kainin. You know, like, matakaw naman ako. So, ayun, kahit ano lang. Basta wag naman yung mga exotic or mga hindi naman katotohanan na rin na kainin. So, ayun. Thanks guys for watching this video and I hope to see you guys on my next video. Bye!